Wow, mukha akong basang sisiu talaga. Hello mga friends, ako nga pala si Lolo Ray. At ngayon gusto ko lang i-share sa inyo kung paano gamitin ang dahon ng tagumbaw or in other words, tuba-tuba. Okay. Ako po kasi kamakailan lang ay naipitan ng ugat. Siguro dahil sa kabigatan ng katawan, masyado mabigat, tapos sa pagod, lamig, o kung meron kang gout, o meron kang mga arthritis, ganyan. Tapos ako ang ginawa ko kasi nung naipitan ako ng ugat dahil sa aking kabigatan, siguro, ay hinilot ko siya dahil may lalakarin ako kinabukasan. So dahil di naman talaga ako marunong, lumala siya kasi hindi na ako makalakad. So ako po ay hinilot ng isang manggagamot na ang pangalan ay Mangkilit. At after po noon ako po ay nakalakad at in-advise niya ako na tapalan ko ng dahon ng tagumbaw yung aking pilay. Okay, o kung ano mang masakit sa'yo or kung meron kang lamig, marami ako niyan sa likod, bato. So ganito po ang gagawin natin. Ito po, lalapag ko na lang muna rito. Yan. Yan. Okay, so kailanganin po natin, kailangan natin ng kandila. Basta meron kang kandila. Dito po natin iihawin o yung dahon. Ano po? Yan, so meron na tayong kandila. Ayan. Sa mga bata po ha, huwag niyong gagawin ito nang wala kayong patnubay ng magulang at mahirap masunugan. Tapos po ako po ay binigyan ng virgin coconut oil ni Ate Kla. Pero ito po, hinaluan ko ng omega para mas mainit siya. So kahit ano lang is naman po, baby oil pwede. So ang gagawin nyo lang po ay ganito. Lalagyan nyo po ito ng langis, yung dahon. Konti lang. Yan, daan-daan lang. So pagka may langis na ikalat nyo ng isa ring dahon. Yan, para matipid. Nakikita nyo ba na may langis siya? Yan, saka nyo siya iihawin. Dito po kasi ako may diferensya, ayan oh. Pero dito muna, ihuli ko na yun. Diyan muna. Tapos isa pa. Kunting langis. Naparami. Bigyan ko na iba. Tatapal ko rin yun mamaya. Pagka naparami yung langis ninyo, gamitin nyo yung ibang dahon na gagamitin nyo pa para hindi masayang yung langis. Tapos yan, ihawin nyo ulit. Yung tangkay po, isama ninyo para meron kayong hahawakan pag inihaw nyo yung dahon. Ako po, dahil alanganin yung pwesto, normally benda muna. Pero ako minimedyasan ko. Medyas. Medyas muna para medyo maluwag na medyas. Para in place siya.
saka ako siya binibendahan para in place na siya. Yeah. So hindi lang po yan sa mga may pilay, pwede rin sa mga may arthritis, gout, o yung napagod ka. Ngayon naman, ito naman ang iihawin ko, lalagyan ko naman yung isa. Kasi yung isang paa ko naman, masyado siyang sumasakit na rin siya dahil lahat ng bigat ko nung ako ay hindi makalakad nasa kanya. Yan. Yan, meron pa akong dalawa. Lalagay ko naman siya sa sumasakit kong balikat dahil sa pagod, yung mga may muscle spasms, lamig, mga nagbubuhat siguro, yan. Maganda ito para sa inyo. Isa naman. Tandaan niyo po, may langis ito ha. Bago ihawin. Pagka po ganito, kakapain niyo muna ng kamay niyo. Kung kaya niyo yung init, baka naman mapaso kayo. Pag bigla niyong dinikit sa lugar na masakit sa inyo. So, okay, nakapa ako muna. So ayun po, sana po nakatulong sa inyo yung video na ito. Yun, dahon po ng tagumbaw, lalagyan nyo lang na langis, saka nyo iihawin ng konti sa kandila. Yun, so God bless po, at pag tumatanda ka na, marami nang masakit sa inyo, o kaya pag ikaw ay overweight katulad ko, ayan, maraming masakit, o pag masyado ka lang pagod o malamig. So yun, God bless sa lahat, at mag-iingat po. Amigong pawis.